At uh, syempre, tutungo na po tayo sa ating tulang segment at uh, ang title po ng aking tula ay Karajinan Fertilizer at Fermented Foods. Ngayong hapon ay dalawa ang paksa. Unahin natin ang karagina na pataba, organic fertilizer mula sa seaweeds na nakakamangha kay bilis lumaki ng munggo, halimbawa. Panauhin sa telepono ay ating tatawagan si Mr. Fernando B. Aurige ng PNRI. Senior Science Research Specialist ang katungkulan, Kavajina na Plant Growth Promoter ay pinag-aralan. Bilang isang uri ng organic fertilizer mula sa seaweeds, tanungin natin kung gaano nakalawak ang paggamit, sa anong uri ng pananim ito sa diyang efektib at paano ang paggamit ng ating magsasaka ay mas mapapalawig fermented foods o burong pagkain ang kasunod sa pagkain ito mga pinoy ay mas nabubusog sa burong mustasa, talangka, o mismong bagoong, sobrang nakakagana. Kaya ang kanin ay ubos na ubos. Ang paksang ito ay ating pag-uusapan. Si Dr. Ursela Bicol ay naririto sa Himpilan. Isa naman siyang Supervising Science Research Specialist sa Industrial Technology Development Institute at DOST po iyan. Si Dr. Ursela Bicol ay may doktorado sa Biochemistry. Isa rin siyang rehistrado sa Microbiology. Kaya panghinggan natin ang kanyang mga iba bahagi na sobrang malaki ang tulong sa ating industry. Sa huli mula Mula sila sa dalawang kilalang ahensya sa ilalim ng Departamento ng Siyensya at Teknolohiya. Ebidensyang nagtutulong-tulong ang lahat talaga upang ang pag-undad natin ay masiguro at ang bukas natin ay tiyak na gumanda. Salamat po! Happiness! Ang oras po ay uh, siyam na minuto makalipas ang alesing ng hapon, Philippine Standard Time. Magbabalik po ang Pinoy Scientist. Iyan. <clears throat> EBC Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radio Aguilar. scientist at uh, nasa linya na po ng telepono si Mr. Fernando Aurige ng PNRI, Philippine Nuclear Research Institute at atin po siyang kakapanaymin tungkol sa Karajinan Plant Growth Promoter for Mung Bean. Sir, Magandang... magandang, hapon sa iyo, Doc JD. Ah, uh, salamat po. <clears throat> Pag-usap An, pa... Ang ganda naman ng tula na sinabi mo. <laughs> Natuwa po kayo? <laughs> Oo. Salamat At po. At binabati ko rin na magandang hapon ang lahat ng mga taga-subaybay ng Pinoy Scientist. Nais ko ka kayong batiin na maligayang, maligayang araw ng pagtatapos ng buwan ng kababaihan. Ay, Alam mo hinanga ko ang mga babaeng magsasaka na mm -hmm. nakakaya ng gampanan ang na na ay nahigitan pa opo. ang katungkulan ng mga kalalakihan kagaya ng mga municipal at city agriculturists, mm -hmm. provincial agriculturists at mga mananaliksik sa pagsasaka. Opo, talaga nakakahanga po sila, sir. Uh -oh. Ganito po yeah. <laughs> ang atin pong paksa ngayong hapon ay tungkol sa ating karajinan plant growth promoter. Ang oh, oh. ang ang intindi ko po dito ay uh, uh, in-experiment ito no sa munggo. Ano po? Sa munggo po ito. Pero experiment niyan sa palay. Uh -huh. Uh -huh. pero ako naman ang gumawa sa ah, munggo at sa mani. Uh -huh. Ah, munggo at mani po kayo. So ano po so, ang um, uh, baga ang muna ng estado ng munggo dito sa Pilipinas natin? Yung production po ng munggo. Kumusta po ba ang industriya ng munggo sa Pilipinas? Batay sa informasyong inilathala ng Philippine Statistics Authority noong 2017, mababa ang produksyon ng munggo sa ating bansa. Mm. Kaya't kinakailangan pang umangkat mula sa ibang nasyon kagaya ng Myanmar, China, Indonesia at Thailand. Mm -hmm. Lumabas na nasa 36,000 met 33,620 metric tons lang ang naaani mula sa 41,450 hectares. Mm -hmm. Kaya lubha itong mababa kung ikukumpara sa pangangailangan ng mga Pilipino. Mm. So ito pong uh, bali nga uh, inyong uh, Karajinan Plant Growth Promoter, ano pong, san, bali ito po ay uh, nagsimula sa palay pero ini apply niyo po sa munggo. Ganun po Oo. ba? Tama. Paano po ito nagagawa? Ano po bang bahagi ng seaweeds? Kasi ang Karajinan po ay, paki-explain nga po o paki-paliwanag sa atin po yung tungkol po sa Karajinan Plant Growth Promoter. Okay. Ang Karajinan Plant Growth Promoter o Karajinan PGP ay isang liquid fertilizer mm -hmm. na ibinobomba sa mga dahon ng halaman. Ito ay nanggaling sa edible seaweed mm. na kilala bilang gusok. Mm -hmm. At ito ay nakakain. Ang scientific name niya ay Kapapikus alberasi na matatagpuan sa at tinatanim din sa mga karagatan. Marami tayong seaweed farmers sa buong Apo. mansa. Mm -hmm. At ito yung aming uh, sinubukan upang uh, mag-develop ng fertilizer na makakatulong sa ating mga magsasaka gamit yung seaweed na mm -hmm. sumusobra dong sa naaani naman ng mga seaweed farmers natin. Mm, so bali po ito ay yung mismo hindi to waste ng na, na seaweed ah. Ito po ay mismo yung seaweed natin tinanim nila na sobra lang sa sa palang demand. Ganun po ba? Oo. -o. Kasi mm. nag-export tayo niyan eh. Mhm. Mm so ang role po tala lang nito ay magpalaki ng munggo halimbawa ah. pa bilang isang uh, organic fertilizer po siya, di po ba? Yun po ba Oo, ang, hindi niya? ang ng mundo? Ang importante ay mapataas ang ani. Ah. So, ang hindi ang... ba mas maganda yung uh, magiging malaki yung aanihin ng mga mm -hmm. nagtatanim ng na munggo, ngunit mababawasan yung kanilang gastos? At pero po, itong karajinan na growth promoter na to, bukod sa pagpapalaki, meron din po ba siyang epekto na hindi masyadong lapitin ng mga peste o mga insekto itong munggo? Kasi ano po, may dual role po ba ito na pwede din siyang maging resistant o nakakapagpa... Lagiging ano din po ang ba ang karajinan growth promoter na itong munggo natin ay hindi maging magkasakit. Parang gano'n, yung malabanan ang mga peste. May ganun po Tamatarian. ba siyang epekto? Oo. Mm -hmm. Oo, maraming mga magsasaka ang nagpapatunay at yun din ng mga naoobserbahan mm -hmm. at meron tayo mga datos tungkol diyan na ang angkaradhin ng TGP bagamat hindi niya mapupuksa yung mga kulisap no? Mm -hmm. Ay na dumadami ang mga kaibigang kulisap. Hmm. Kaya itong mga kaibigan kulisap ang siyang pumapatay Yan. o kumokontrol ah. doon sa mga pesting insekto. Mm -hmm. Parang may pagka ganon din doon sa mga vectors o yung mga insekto na nagkakalat ng mga sakit. Mm -hmm. Kaya nangyayari yung halaman uh, lumalabas na mas matibay mm -hmm. laban sa mga peste at sa kasakit dahil nahan dito yung mga kaibigang atropods kagaya ng mga gagamba. Mm -hmm. So meron siyang tinatawag po natin na biocontrol din, no? Biocontrol na e yeah. Sa ibang halaman po ba bukod po sa monggo na try na rin po, sabi niyo pa kanina, sa palay tapos sa monggo? Saan pa po ang um, pwede? Na, nauna yung pinag aaralan sa palay, ang sumunod ay ang munggo at mani, mm -hmm. ginamit na rin sa soybeans. Ayan, soybeans. At ngayon pinag-aralan pinag, -aralan, pinag -aralan rin sa mga lunti ang uh, gulay, no? yung mga litsugas, mm -hmm. kangkong, at maging sa mga cauliflower, broccoli. Mm -hmm. Ginamit na rin yan sa mais, Opo. sa saging, at iba pang uh, bungang kahoy, kagaya ng strawberry, Uh, But, pineapple. Man, at ganoon din sa tubo, sugar cane. At napakaganda ng resulta po, pampalaki yung talaga. Yung ng mga impormasyon ay talagang natutuwa yung mga magsasakang okay. nakasubok na nito. Kasi yun ay mga preliminary trials. no Kailangan okay. kasi magkukonduct ng multilocational trials okay. para masigurado tayo na talagang efektibo o mabisa yung aming produktong karajinan PGP. Opo. Okay. So ano po mga specific na mga lugar itong sinasabi po nating multilocation trials? na po itong lugar na, na inyong pinag-experimentohan uh, itong ating Karajinan Growth Promoter? Ano pa Para mga sa Munggo at Mani, eh, no? nagkunda kami ng multilocational trials sa Isabela at Cagayan mm -hmm. sa Region 2. Gayon din sa Pampanga at Nueva Ecija sa Region 3, mm -hmm. Laguna sa Region 4A, Banda. Bohol sa Region 7, at Bukid noon sa Region 10. Mm -hmm. So doon kami may mga naging farmer co-operators na siyang nagkatuwang uh, namin no sa mm -hmm. pag-aalaga ng mga halaman, may mga inispreya ng karadji ng PGT, mayroon mm -hmm. namang hindi dahil 'yun ang kanilang practice no, farmers practice. Mm -hmm. At 'yung pong mga informasyon at mga data na mga data na nakuha namin doon after analyzing statistically, lumalabas na talaga pong mas maganda ang may karajin ng PGP. Mm -hmm. So, bali po, sa inyong mga pag-aaral ay mainit ang naging pagtanggap ng mga magsasaka. Ganun po, po ba? po Opo. <laughs> eh, pero meron po naman din na, ano, ibig ko pong sabihin, meron din medyo negatibo o wala naman lahat po ba? Talagang mainit? Wala o... pong nag, uh, ba? comment ng negative kundi ang sabi nila kailan ba sila makakabili kasi mm. matagal na nilang narinig, eh, hindi pa sila wala pa silang mabibili. Kasi ang naging epekto nito sa mga magsasaka natin kaya nila tinanggap na mainit dahil unang-una, mm -hmm. tumaas ang kanilang ani kahit hindi sila gumamit ng abono. Ayan. o ng inoculant, oh, o ng mga pesticidio. Bukod doon, bumaba yung kanilang gastos kasi hindi na nila kailangan mag-spray ng mga insecticide mm -hmm. o ng mga panlabang sa sakit. So, so magkano po kaya itong mura? Kaya maganda na ang, ang resulta sa kanilang mga uh, taniman. Ay gano'n po. Halimbawa po, uh, ito po ba halimbawa bibilhin halimbawa isang bote, mga magkano po halimbawa lang para po at least may idea nga na mura lang to sa ngayon na uh, yung pang uh, rehistrado na sa fertilizer and pesticide authority opo. kasi kailangan ay uh, rehistrado Pat. ito Saka, ay para lamang sa palay ah. Ipinagbibili na nyo sa halagang two hundred pesos oh, sa isang yung litro hindi mahal na ano po hindi digano kamahal para sa 260 pesos per liter hmm. kumpara sa isang commercial PGP na sinubukan namin, ang Opo. halaga ay 500 pesos so, pero kalahating litro lang. Mm -hmm. Kaya ang laki po ng kamurahan. Ito naman po kasi ay uh, ating sariling produkto, hindi kailangan ang katin at mayaman tayo sa karajinan. At Opo. ito rin po ay bunga ng pananalagsik sa ating pamahalaan. Opo. So bali po, kung halimbawa, bagay lang kayo ng estimate po. Halimbawa, sa isang uh, ah uh, ano ba magandang estimate ng munggo? Halimbawa po sa usually na dating na naha na dalawang sakong munggo ang na dito sa gatong kalaking lupa. Nung gumamit po ng karajina, naging apat na sako na. Parang ganun po ba? <laughs> kasi ang ganda ng dating. Kasi po, yung average na, ang average dati na 0.81 metric tons per hectare Opo. na dagdagan na isang tonelada. Kaya naging 1.81 oh, metric wow. tons per hectare. So talagang so, lumalabas na meron okay. 33% increase yung ani ng mga magsasaka. Mm -hmm. Kaya maganda ang pagtanggap nila at mm -hmm. yun nga excited na makakabili na sana sila ng produkto. Ay, pero hindi pa nga po ito available. Halimbawa po, oh, hindi pa available na? kasi wala pa kaming uh, permit, no? Hindi pa mm -hmm. registrado sa FPA Opo. yung paggamit nito sa munggo at mani ay pero kailan po ito sa natin parang ma-expect -e na by halimbawa po by June available na po kaya ito para naman ang ating mga magsasaka ay uh, matuwa na talaga sa kanilang pagtatanim yung pong, ng Yung yung pong para sa palay kasi nauna po itong nagparehistro. Inaasahan po namin ay magiging available na ngayong June. Ah pang -June. para po sa palay. Opo. Pero yung pong para sa munggo at para sa mani baka po sa katapusan pa ng taon o hindi man ay sa 2020 na. So, ang ibig... Kasi po, intayin pa natin yung aprobado na uh, certificate galing sa fertilizer and pesticide mm -hmm. authority Opo. para masigurado no na talagang mabisa at ito ay nirerekomenda mm -hmm. para sa ating mga nagtatanim ng na munggo. Opo. So ibig sabihin sir yung uh, pangpalay, pangpalay lang talaga yon no hindi pwedeng Opo, gamitin iba natin sa munggo ba yung timpla? Opo dahil yung noon. Opo, kaya dapat kung maging available na itong palay hanggang palay pa lang muna no. Opo, sir. Ay, para Binabalak rin po, po namin maglabas ng teknolohiya sa paggamit nito sa munggo opo. ngayong Mayo. Ah, May. Kaya, opo, kaya yun po ang ating susubaybayan at mababalitaan naman po yan ng ating mga magsasaka sa tulong ng mga municipal at provincial agriculturists natin. Opo. Ay para po halimbawa kung gusto pa nilang mga masakaragdagang kaalaman tungkol po sa karaginan growth promoter na i-apply ia natin sa munggo at mani, ay an saan po makakakuha ng sin saan po makikipag-ugnayan, sino po ang maaaring kontakin? Pwede na po kayong magsabi kung uh, saan po pwedeng makakuha ng impormasyon tungkol sa karaginan growth promoter, tungkol sa pero gagamitin sa munggo. Opo, yung first-hand information ay directly po na makukuha sa akin kaya kontakin lamang po ako, Fernando B. Aurige sa amin pong website, no, Philippine Nuclear Research Institute o kaya naman sa aking email address. at fbaurige@pnri.dost.gov pH. Ayan. So sir, uh, ano, may oras pa naman tayo kaya lang po gusto natin siyempre nga masabi, sabi nyo makapaghikayat kayo, makapagbigay kayo ng pananalita kung ano pa ang nais nyo pong ipaabot sa ating mga tagapakinig tungkol po dito sa ating Karajinan Growth Promoter CGP. Tama ba yun? <laughs> Inaanyayahan ko, oh, PDP, tama. Ang ating mga tagapakinig na tangkilikin natin ang gawang Pilipino at suportahan ang mga magsasaka, mangingisda at nagtatanim ng seaweeds upang umunlad ang kanilang buhay at umangat ang ekonomiya ng Pilipinas. Ayan. Nais ko pong pasalamatan ang mga tumulong sa amin upang magkaroon ng uh, atuparan itong aming proyekto. Ang Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development ang nagbigay sa amin ng pondo yeah. at sila rin ang nag uh, monitor sa aming mga aktibidades mm -hmm. lalong-lalo na si Uh, Executive Director Reynaldo B. Yeah. Ibora <laughs> si at ang kanilang Deputy Director na si Dr. Edwin Villar. Gayun din sa Crops Research Division na okay. pinangungunahan ni Dr. Edna Anit mm -hmm. at ang ating mga kasamahan na sila Mr. Rolly Corpus at Irish Palma. Ganun din si Miss Margarita Atienza. Basta salamatang ko rin si Dr. Lucille Abad, ang, ang inventor. no Siya kasi yung uh -huh. nakatoklas nito. Siya uh -huh. ay scientist too at ang aming division chief sa uh -huh. Philippine Nuclear Research Institute, uh -huh. Atomic Research Division. Gayun din si Ginang Lubimina Lanusa uh -huh. kasi siya naman ang ating eksperto sa pag i ng Karajinan upang maging uh -huh. Karajinan plat growth promoter. Mm. Nagpapasalamat rin ako sa mga study lead leaders ng iba't ibang rehiyon. Kagaya ni na Miss Rose Mary sa DA Cagayan Valley Research Center. Apo. Ganun din si Si Vanessa Joy Calderon. Mm -hmm. Sila Dr. Mary Grace Gata ng Pampanga State Agricultural University, mm -hmm. ginang Daisy Cartagenas ng Department of Agriculture, Central Visayas Agricultural Research Center, ginang Loren Duna at ginuong James Hiltigbao ng Department of Agriculture, Northern Mindanao Agricultural Crops, Livestock Research Complex mm -hmm. sila Director Sancho Maborang, Engineer Mark Hill Hison at Ginoong Matt Ezekiel Abella mm -hmm. ng DOST Regional Office Number no. 2, mm -hmm. si Ginoong Prof. Cesar at Ginang Florita Karandang ng Institute of Plant Breeding UP Los Baños. Mm -hmm. So sa lahat din ng aming mga farmer cooperators sa iba-ibang rehiyon Uh, hindi magiging matagumpay ang aming proyekto kung hindi sila nakipagtulungan sa amin dahil mm -hmm. lahat ng aming mga nakamit ay gawa rin ng kanilang tulong sa amin. Mm -hmm. So nakakatuwa talaga po na makita na talagang from Luzon, Visayas, Mindanao ay lahat-lahat po ay nagtutulungan para po mapagtagumpayan itong ating mga inisyatibong magkaroon tayo ng sariling ating produkto at hindi tayo angkat ng angkat. No? No po ba? Parang Tama ganun? po yun. Ano po. Ayan. So Uh, dagdag po ninyong uh, bati ay para naman sa inyong mga mahal sa buhay kasi po ganito pa talaga dito sa Pinoy Scientist. Inuuna po natin dito ang mga bati-bati para masaya. <laughs> okay, binabati ko rin ang aking uh, nanay at ang aking asawa at mga anak. no Malapit na silang magtapos sa elementary at high school. Ayan. Kaya uh, natutuwa ako na magkakapag bonding ulit kami bilang mag dahil magbakasyon na sila. Opo. Oh, <laughs> Binabati ko rin ang lahat ng aking mga kasamahan sa uh, DOST-PKR mm -hmm. at DOST-PNRI. Sila lahat yung tumutulong sa akin para maging madali lahat ang gawain po. at maging successful sa mm -hmm. lahat ng project ko. Opo. Ang saya-saya kapag tayo ay masaya sa ating uh, workplace o ating pinagtatrabuhan, mas inspired tayo. Ano po ba sir? So mas nakakaisip Tama. tayo ng Oo. mga magagandang ideya at talaga namang tagumpay. Ano po? Sir, tapos Oo. na po ang ating panayam at uh, maraming maraming pong salamat sa inyo sir. Uh, Uh, Maraming salamat din sa iyo. <laughs> salamat po. Papaalam okay, na welcome. po. Thank you Bye -bye. po. Bye-bye.